ating Group 3 UPLIFT Assistant Program. And lalong-lalo na po ito ay para sa mga SSS members. At gusto niyo ba malaman kung ano yung makatanggap ng 2,000 assistance? Samahan niyo po akong sa dulo ng ating bad team. Okay, so disclaimer lang po, ang video ito is para po sa information or guide lamang. Batay po sa available or guidelines ng official information para sa pinakahuling update at sundin pa rin ng official at anunsyo ng SSS at ang DSWD. So yung Group 3 is para sa mga SSS member na may monthly credit or MSC na may mababa na 20K or 20,000 at pasok siya sa iba pong qualification ng programa. Ngunit tandaan, hindi lahat ng SSS member ay automatic na makatanggap ng assistant program. May proseso kung sinusunod bago maging ng official, qualified ang isang beneficiary. Narito ang simple flow ng process. So una, ang SSS nagsasagawa ng initial validation batay sa qualification ng programa. Dito nila tinitingnan kung ang isang membro ay pasok sa itinitakdang requirements tulad ng monthly credit or yung monthly salary credit na hindi bababa o hindi tataas ng 20K per month at iba pang kinakailangang impormasyon. And yung dapat meron tayo recent na disbursement account na nakaregister before April 2026 at nakapag-contribute ng 1 month dito sa SSS until 2025 and 2026. So, kinakailangan pa rin natin ng verification at yung magbabalidate ng information is yung DSWD. Pero hindi pa rin ito nagtatapos ang proseso. May nakalistahan na posibleng qualified SSS member ay maipasa sa DSWD. Pagkatapos ito, DSWD naman ang magsasagawa ng verification upang matiyak na ang isang beneficiary ay talagang qualified ayon sa guidance ng UPLIFT Assistance Program. Kaya mahalagang tandaan natin na hindi po automatic na qualified ang isang SSS member kahit kasama ang pangalan sa initial list. Kapag natapos na ang verification at napubahan ng record, saka pa lang maisama ang isang beneficiary sa final list ng mga matatanggap na cash assistance. Kapag kumpleto na ang validation at verification at official na na-qualified ang isang beneficiary, ang 2,000 cash assistance ay ipapadala sa registered SSS disbursement account and mamibigay ng notification sa My SSS, sa My Dashboard doon sa My SSS account niya, tsaka sa email at magpo-text yung SSS na qualified po ang isang member. Habang naghihintay, tiyak din na active at updated ang iyong disbursement account para maiwasan ang anumang delay ng credit ng isa ng fund. Okay? So kung wala pa kayong natatanggap na payout or update, huwag muna agad mawala ng pag-asa. Maring nasa proseso pa ang validation, verification ng inyong record. Habang naghihintay, ugaling sundin lamang ang mga official anunsyo ng SSS at DSWD. At huwag maniwala sa mga post, mensahe, o na walang official na pinanggagalingan. Kaya, maipapayo ko ay maging magpasensya at hintayin ang official resulta ng verification. Ang layunin ng proseso ay upang matiyak na naibibigay ng sapat yung qualified beneficiary. Mas mabuti ang tamang informasyon kaysa maling balita at maaaring magdulot ng kalituhan at maling pag-asa. Sana ay maging malinaw ang ating nag-discuss tungkol sa UPLIFT Group 3 para sa SSS member. Kung nakatiyamong ang video ito, huwag kalimutan i-like, i-share at i-subscribe para mas marami pa tayong matutulungan sa pamamagitan ng tamang informasyon tungkol sa SSS, DSWD at iba pang assistant program ng ating government. So yan po muna yung